Hindi man ito yung unang beses na nabisita natin itong Cabiang Tunnel. Ito naman yung unang pagkakataon na pumasok tayo at naglakad sa gilid para ipakita kung ano yung nasa loob ng mismong tunnel. Naririnig nyo ba ako dyan? Oo. Malinaw, malinaw? Loud and clear. Tignan nyo yung kalsada, Kapo Unico. Oo, nasuburo. Pagkaganito mga kalsada talaga yung dadaanan mo. Talagang gagana ka magpatakbo. Let's go! Siyempre, dahil nasa Batangas tayo, hindi natin palalagpasin na hindi tikman yung sinasabi nilang pinakakilalang kape dito sa kanilang lugar. At yung coffee beans na ginagamit nila dito, dun pa sa kilalang kapihan na Auring and Cesar Solis. Grabe. The best to. Mula dito sa kamay ng Monte Maria ay makikita natin yung mga kalapit na probinsya katulad dun sa may Mindoro. Sa mga nagtatanong po, itong mismong Monte Maria, ito po yung pinakamalaking statwa ng Birheng Maria sa buong mundo. Samahan niyo muli ako sa isang masayang adventure dahil magmomotor tayo kasama sila Sukimoto at si Kapo Unico mula sa Cabiang Tunnel papunta sa kinikilala ngayong pinakamalaking statwa sa buong Pilipinas. Good morning mga kapo at welcome sa ating panibagong motorcycle adventure. At ngayong araw ay dito tayo magsisimulang magmotor sa mismong kilalang Cabiang Tunnel dito sa may Ternate, Cavite. Ang magiging ruta naman natin ngayong araw ay magmomotor tayo mula dito sa may Ternate, Cavite at tatagusin natin itong Cabiang Tunnel papunta dun sa may Nasugbu. Dadaanan natin yung mga scenic road at mga coastal road hanggang marating natin yung Monte Maria. Kasalukuyang narito tayo sa mismong Cabiang na tinaguri ang pinakamahabang road tunnel sa Pilipinas. At dahil ordinaryong araw yung pagbisita natin dito sa mismong Cabiang Tunnel, kapansin-pansin na kakaunti pa lamang yung mga nadadaan ng mga biyahero dito. Pero kapag nadaanan nyo to ng mga linggo or Sabado, tsak, itong mismong Cabiang Tunnel, punong-punong tao. Marami na ding nagbago sa mismong Cabiang Tunnel. Itong mismong kurbadahan, bago pumunta at sumapit dito sa mismong Cabiang Tunnel, ay marami na mga kainan at mga tindahan. At bago natin simulan itong ating masayang adventure, ay malugod ko pong ipinapaalam na meron tayong makakasama muli sa ating gagawing motorcycle adventure. Walang iba kundi si, ayan Kapo Unico! Alright, welcome sa vlog ni Kapo. Ayan, kasama ulit natin ating kaibigan. At ipapakilala namin muli sa inyo ang ganda ng Pilipinas gamit ang motorsiklo. And wait, there's more. Meron pa tayong makakasama sa pagtuklas mula dito sa may Cavite papuntang Batangas ang ating kaibigan na si Sukimoto. Right. So tatlo kami ngayong magmomotor at ipapakita sa inyo yung mga tanawin mula dito sa may Ternate, Cavite papunta doon sa pinakamalaking statwa ng Birheng Maria doon sa may Batangas City. So ano pang hinihintay natin? Ano, ready na kayo? Let's go! Hindi pwedeng magsimula tayong gutom. Siyempre, food is life. Kaya magbe-breakfast muna tayo bago simulan tong ating adventure. Meron kami ditong nadaan ng best spot para mag-agahan. So bago natin umpisan itong ating adventure dito sa Cavite papunta sa may Batangas, meron kaming nadaanan dito nila Kapo Unico at ni Suki na isang kainan at maganda yung overlooking dito. Tapos umorder tayo ng sa halagang 210 pesos. Meron na tayong garlic longganisa at ito na yung magiging agahan namin. So magandang spot to. Bago makarating ng Cabiang, mararating nyo na tong Sea View Restaurant. Tapos ito yung tanawin habang kumakain kayo. The best dito mag-agahan. So kain na muna tayo.
Marami na din nagbago mula nung nabisita natin itong Cabyang Tunnel. Isa sa mga napansin ko, ito, meron na mga paninda dito tulad nitong mga dried pusit, may mga kakanin at mga minatamis. Tapos meron dun mga daing at may mga souvenir na rin dito katulad nitong mga pulseras, mga sombrero at mga sticker. Marami nang nabago, marami nang nadagdag sa mismong Cabyang Tunnel mula nung nabisita natin ito. At nakakatuwa dahil buhay na yung turismo dito. Kaliwat kanan na din yung mga kainan dahil way back 2015 ay nag-iisa lamang yung kainan dito. Pero ngayon kita nyo naman, meron na ding bumabiyahing bus na galing dun sa Batangas at pupunta dun sa Metro Manila. Ayan, direkta tong PITX. At kapansin-pansin lahat ng mga motoristang dumadaan dito ay talagang bumubisina kapag dumadaan sa mismong Cabyang Tunnel. Tradisyon na ata ito, lahat ng mga motoristang magagawi o mapapadaan dito sa mismong Cabyang ay hindi nila kinakaligtaan na bumusina habang binabaybay natin to. Hindi man ito yung first time na mabibisita natin tong Cabyang Tunnel, pero papakita ko sa inyo kung ano yung loob ng mismong pinakamahabang road tunnel sa buong Pilipinas. May mga ventilation dito dahil itong mismong tunnel na ito ay nagkokonekta sa mismong Batangas at ng Cavite. Makakatipid kayo ng halos 3 oras dahil diretso na kayo, imbis na iikot pa kayo papuntang Maragondon. Kalimitan talaga sa lahat ng mga motorista at mga biyaherong magagawi dito sa mismong Cabyang Tunnel ay humihinto sa mismong bukana at nagpapapicture. At sa lahat ng mga dumadaan dito, mapamotorista, mapa 4 wheels at mapamotorsiklo, lahat bumubusina po sila kada dumadaan sa mismong Cabyang Tunnel. Halos 2 hanggang 3 oras yung pwede nyong matipid kung dito kayo dadaan sa mismong Cabyang Tunnel. At napaka-imposible na kapag magagawi kayo dito sa mismong Cabyang Tunnel ay hindi kayo ihinto at magpa-picture sa mismong tunnel na nakikita nyo. Dadaanan lang natin tong mabilis itong Cabyang Tunnel at ipagpapatuloy na namin yung aming pagmumotor papunta dun sa may Batangas City. So maganda tong magiging ruta namin, kaya samahan nyo po kami. Dadaanan lang natin ulit itong Cabyang Tunnel. Tapos kalimitan yung mga biyahero dito ay bumubusina. Ayan, napakahaba nito mga kapo. Ayan ang laking tipid kapag dito kayo dadaan. Kung galing kayo doon sa may Kalatagan, Nasugbu, papunta kayo ng Manila, imbis na iikot pa kayo, dito na kayo dumaan. At kung galing naman kayong Manila at pupunta kayo ng Nasugbu, doon sa may Batangas City at Kalatagan, dito din kayo dumaan. Scenic road yung mga makikita nyo dito. At ito yung makikita nyo sa dulo ng Cabyang Tunnel, dito sa may Batangas side. Tapos yung nakikita natin doon sa may unahan ay, yan, tignan nyo yung tanawin mga kaapo. May mga kainan na rin dito. Kung sakaling puno doon sa may unahan, may mga makakainan na kayo. Dati wala pa po itong mga kinakainan dito sa may bandang unahan. Pero katulad nyo naman, kita nyo, marami na po kayong pwedeng pagpilian kung sakaling kakain kayo at nagutom kayo sa biyahe. Ito yung mga makikita nyo paglagpas nyo pa lamang dito sa may Cabyang. Tingnan nyo yung tanawin. Tapos itong kurbada na ito, grabe, paraiso to mga kaapo. Tingnan nyo, may nakalagay dito PNP checkpoint. Diba? Tingnan nyo yung tanawin mga kaapo, paraiso. Ganda, diba? Tapos dito sa may unahan ay may viewing deck na po ulit. 3 years ago, 4 years ago wala pa po ito, pero ngayon meron na. Tapos may CR na rin. Tapos katabi nito, ayan, magkakatabi na yung mga kainan dito. Kaya hindi na rin kayo matatakot kung sakaling nakalimutan yung kumain dun sa may Cabyang Tunnel. Ito na yung sanctuary na nakikita ko dito sa may Nasugbu Ternate Road. Welcome to, ayan, Sanctuary Beach. Ito na pala yun.
Tingnan nyo yung mga tanawin, no? Ang kinaganda sa ginagawa nating ruta dahil araw ng Miyerkules ngayon ay bihira lang yung mga motorista at mga biyaherong dumadaan. Kung ikukumpara natin at kung dumaan tayo ng mga araw ng Sabado, Linggo, tsak na napakaraming mga rider dito. Dahil itong Cabiang or itong Ternate Nasugbu na dinadaanan natin ay talagang puntahan ng mga rider, lalo na pag weekend. Ginagawa yung kalsada dito sa may Barangay Patungan, no? O diba? Tapos dun sa unahan nandun pa rin yung rough road, pero nakikita ko naman na inaayos na ngayon yung kalsada na yan. Ayan, ito na yung rough road na madadaanan natin. Ayan, pagbigyan muna natin sila. Tapos tayo naman. So dahil sira yung kalsada, bigayan po talaga dito. Ito. Tapos itong nakikita natin sa may unahan, yan na yung isa sa mga dinarayo dito, mga kapo. Yan yung Patungan Beach Resort. Ayun na yun, mga kapo, oh. Hindi namin mapigilang mapahinto dito sa may parte ng kalsadahan na binabaybay natin dito pa rin sa may Ternate Nasugbu Road. Dahil kung mapapansin nyo naman, kami nila Kapo Unico at si Kapo Suki ay parehas na nagsama-sama ngayong episode na to. Sa mga nagtatanong kung paano namin ini-enjoy yung aming pagmumotor kahit na sa mga malalayong mga lugar, parehas po kaming naka Freedcon intercom. So ang gamit po namin ngayon ay pare-parehas tayo. Pakita natin, no? Yan. Naka FX Pro po kami. Ito na yung pinakabagong unit ni Freedcon Intercom. Naka mesh type intercom na po ito. Kaya mabilis na lang po yung pagko-connect namin. So sample natin. Tayo muna. I-connect natin. Mabilis na lang po i-connect ngayon ang FX Pro dahil naka mesh. Ayan na ito. Naka mesh type na po siya. Welcome to Use Freedcon Project. Search network. Chat connected. Naka-group chat connected na kami. Ganun kabilis lang na konektado na kami ngayong tatlo. Isang pindot lang. Narinig niyo mo ba ako, Kapo Unico? Loud and clear, loud and clear. Ikaw, Kapo Suki. Dinig. So mas na-enjoy namin yung aming pagmumotor dito sa Ternate Nasugbu Road. At kung mapapasin nyo naman, napakaganda at diretso. So ano, Kapo? Ready? Oo, let's Game? go. Ano, Kapo Suki? Let's go? Okay, bira. Bira na tayo ulit. Shitty car, but we hit the road. Doesn't matter where we go and destination unknown. I don't care where the motor stops. Ganda ng kalsada, oh. Oo. Narinig nyo ba ako dyan? Oo. Malinaw? Loud and clear. Tignan nyo yung kalsada, oh, Kapo Unico. Ternate Nasugbu Road. Magkaganito mga kalsada talaga yung dadaanan mo. Talagang gagana ka magpatakbo. Let's go! Tignan nyo yung kalsada, diretso. Care about the bad shit back home. It's Cincinnati, baby. I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. Yeah. Kahit na magkakalayo kami at kahit na magkakasabay kami nagmumotor, ay konektado pa rin kami. Itong FX Pro ay nagkakahalaga ng 5,500 pesos at kaya mag-connecta ng sabay-sabay ng hanggang 6 na rider. Madali na lang po yung connection dahil naka-mesh technology nito. Rinig mo pa ba ako, Kapo Suki? Layo mo na. Tinik pa, loud and clear. Ang galing. Ikaw, Kapo, kamusta? Malinaw. Ayos. At ang kinaganda dito sa FX Pro na bagong unit ni Freedcon ay pwede tayong mag-music. Tapos kahit naka-music tayo, humihina yung volume. Malaking ginhawa yung ibibigay sa inyo kapag kayo ay naka-intercom, lalo na pagka group ride. Oo, makakapagbigay ka pa ng babala, lalong-lalo na kung
kung sino yung nasa unahan katulad ni Kapusuki ay pwede siya magbigay ng babala sa amin na nasa likod. Oo, may mangga sa gilid, may mangga. Ayun, yun. Oo, malimit talaga sa isang group ride. Yun yung isa sa mga advantage point ng pagkakaroon ng intercom. Nakakapag-usap kayo, pantanggal antok, at nakakapagbigay kayo ng signal kung sakaling may hazard sa kalsada. Ang layo na ni Kapusuki, pero rinig mo pa ako dyan? Dinig. Grabe. Ayos to ah. Cincinnati, baby. Cincinnati, baby. Cincinnati, baby. Tingnan nyo yung pinagdadaanan natin, no? Hindi na tayo kumanang Panasugbu. Dinerecho na natin to dahil sabi ni Kapusuki, mas malapit daw. Yung pinagdadaanan natin ngayon ay kaliwat kanan, puro luntian at puro sakahan ng palay. Tingnan nyo yung mga tanawin, no? So medyo nagpaspas tayo at inabutan na tayo ng alas 4:30 ng hapon. Dito na tayo nag late lunch dito sa may Cantos Kusina, Kambingan and Lumihan. At sakto meron tayong subscriber dito, si Sir dito, na brother niya daw yung may-ari nung kinainan namin nila Kapusuki at Kapo Unico. At dahil naghahanap kami ng matutuluyan, gagay daw tayo ni Sir dun sa bahay niya na pwede daw nating pagtuluyan. Dito tayo. Tapat lang daw ng Jollibee. Ito na pala. Okay, dito. Halos tapat lang ng Jollibee dito sa may Manghinaw. Ayan, dito tayo. Uy, ang ganda ng bahay. Dito ba yan? Ay, dito nga. Ito yung sinasabi ni Sir. Wow. Actually, sabi ni Sir kanina ay nanonood daw siya ng mga videos namin ni Kapo Unico. Kaya nakakatuwa dahil kahit nandito na tayo sa may Batangas, dito sa may Manghinaw ay may nakakakilala sa atin. Ayun, dito daw. Hello po. Ayan. Apa? Sige po. Dito tayo pumarada. Ito si Sir yung nakakilala sa may... Ano pong pangalan nyo? Leo Tatlong Hari. Pa? Ayan, si Sir Leo Tatlong Hari yung nakakilala sa aming tatlo ni Kapo Unico. So maraming salamat Sir sa pagtuloy sa amin dahil medyo alanganin ang oras at medyo pagod na rin. So tinanggap tayo ni Sir Leo dito sa kanilang tahanan. Kaya maraming salamat po Sir. Ilan po. Salamat po Sir. Papakita ko sa inyo yung inang tutuluyan. Ay wow. So pahinga muna tayo at bukas ipagpapatuloy natin yung ating adventure. Good morning at ito na yung ating continuation sa ating ginagawang motorcycle adventure. Mula dun sa may Cabiang Tunnel ay dito tayo nagpahinga sa may Manghinaw proper, dito sa tinutuluyan ni Sir Leo Tatlong Hari. Tinanggap kami dito ni Sir Leo kasama si Kapo Unico, si Kapusuki at nakapagpahinga po kami ng maayos. So maraming salamat po ulit Sir Leo sa pagtanggap po sa amin. God bless po sa inyo Sir, salamat po. So yan, mula dito ay magmomotor tayo ng mahigit 1 oras pa papunta sa ating susunod na destination. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin tong ating adventure. Sir, marami pong salamat. Thank you po. Yan. Let's go. Bago natin ipagpatuloy itong ating motorcycle adventure papunta dun sa may Monte Maria, ay meron tayong nadaanan ditong kainan sa gilid ng kalsada habang binabaybay natin yung ruta natin. At syempre dahil nandito tayo sa may Batangas, ano pa nga ba ang gagawin nating almusal kundi itong gotong Batangas. Ang typical na goto, marahil nakilala ninyo, ay yung parang lugaw tapos maraming sahog. Pero dito sa may Batangas, yung goto nila dito may sabaw.
good na to pang almusal, pang merienda, at ginagawa din nila itong panghapunan. So bumili din tayo ng salagang 90 pesos, good for 3 na pancit canton. Tingnan nyo yung sahog. So mag-almusal muna kaming tatlo ni Kapo Unicorn tsaka ni Kapo Suki. Umpisahan na natin to dahil nagugutom na kami para may energy tayo pagdating natin dun sa may Monte Maria. Pagkatapos natin na kumain ng Gotong Batangas bilang ating almusal, may nakapagsabi sa aming tatlo ni Kapo Unico at ni Kapo Suki na may malapit daw po ditong kilalang kapihan ng Barako. At dahil nasa Batangas City na tayo, ay kilalang kilala po itong kapeng Barako, kaya hindi natin to palalagpasin. Dahil mahilig kami magkape, kaya titignan natin kung totoo nga ba na merong kape dito. Ito yung simbahan mga kapo. Dito tayo. Ito. Saan tayo dito? Dito tayo magpapark. Dito tayo magpapark sa mismong, yan, sa may basilika. Grabe, ganda ng simbahan na to. Tapos tatawid lang tayo at nandun na yung kapeng Barako na sinasabi nila. So dito na tayo nagpark sa mismong tapat ng simbahan o basilika ng Menor Immaculada Concepcion. Tapos tatawid lang tayo ng kalsada. At narito na yung kaping sinasabi namin. Ito lang yung basilika ng Immaculada Concepcion. Tapos yan, napakalapit lang. At dahil kaping-kape na ako, ito. Good morning po. Magkano pong kape? 42 yung kapeng Barako. At hindi lang kapeng Barako yung makikita nyo dito dahil may mga tinitinda din sila dito tulad nito, pansit palabok, yan, fresh lumpia, at may mga kutsinta at mga kakanin, mga yan. Ano po ito? Empanada. Empanada ano po yan? Chicken. Chicken. Magkano pong isang empanada? 30. Tapos yung isang kape? 42. Dahil kakatapos na natin mag-agahan, magkakape naman tayo. So ito na yung kape natin. Dito sa may kapeng Barako, meron ditong pwesto kung saan pwede kayong umupo habang magkakape. Katapat lamang ito ng Basilica Menor Immaculada Concepcion dito sa may Batangas. Siyempre, pagka sinabing Batangas City, kilala itong kapeng Barako. Hindi natin palalagpasin na hindi tikman yung sinasabi nilang pinakakilalang kape dito sa kanilang lugar. Ito yung kapeng Barako. At yung coffee beans na ginagamit nila dito, ito yung kilalang kapihan na Auring and Cesar Solis. So, 1978 pa yung kapihan. So, hindi na natin nilagyan ng asukal para tikman tong kapeng Barako. Tikman natin. Grabe, solid. Kahit na nag-agahan na tayo, napabili tayo ng chicken empanada dahil naku-curious ako kung anong nga ba ang lasa nito. Ayan. Tingnan natin to. Tingnan nyo yung loob. O, diba? Ang sarap. Ito mismong kapihang Barako na tinatawag nila dito ay talagang dinarayo, lalong-lalo na tuwing linggo. Pagkatapos ng misa ay dagsapo yung mga nagkakape, mga nag-aagahan at kumakain sa mismong lugar na kung saan kinalalagyan natin. Legit to mga kapo. Sarap! Grabe! The best to. Best spot to kaya sa lahat ng magagawi dito sa mismong tapat ng Basilica Menor ng Immaculada Concepcion dito sa may Batangas City, wag na wag nyo nga palalampasing hindi masubukan itong kapeng Barako. Pwede nyo itong ipare sa kakanin o kahit dito sa may empanadang to. The best! Ito na, nakikita ko na yung mga dagat dito. Dito na tayo sa may Batangas Bay kung saan makikita nga at madadaanan nyo yung mga crude company ng mga langis. Ayan, pinagdadaanan na po natin itong gilid ng mga, ayan,
crude company. Ayan, ang lalaki ng mga lagayan ng mga crudo dito. Ayan, grabe, ilang mga bariles kaya yung alaman na kada isang lagayan ng crudo dito. Yung crude depot dito, ang lalaki. So, welcome to Barangay Tabangao, Ambulong, Batangas City. Meron dito silang grotto. Wow. Tapos ito na yung mga sinasabi ko sa inyo mga kapo. Nagsisimula na yung mga crude depot dito sa Batangas City. Ang lalaki niyan. Kaya kung mapapansin nyo yung mga presyuhan ng mga gasolina, ng mga diesel dito sa mismong Batangas, ay talagang mas mura kung ikukumpara dun sa mga syudad, lalong-lalo na sa Metro Manila. Yung mga presyuhan ng 95 na unleaded na gasolina dito sa mismong Batangas ay naglalaro sa 53 to 55 pesos kada litro. Kung mapapansin nyo naman, talagang mas mura yung petrolyo dito kung ikukumpara sa mga syudad, dahil malapit po yung mga fuel depot dito. At kaya kung mapapansin nyo, mura talaga yung mga petrolyo at mga gasolina dito sa rutang dinadaanan natin, dahil may malapit pong crude depot sa mismong Batangas. Ito yung makikita nyo pagkatapos natin nalagpasan yung barangay hall nila dito. Tingnan nyo, may mga oil depot din dito sa gilid ng coastal area nila. Tingnan nyo, may boardwalk dito kung saan ito yung dinadaanan ng mga krudo mula dun sa may daungan ng barko papunta dito sa mismong oil depot nila. Pagpasok pa lamang natin dun sa may unahan, kaliwat kanan na yung mga naglalakihang oil depot dito. At ayun, natatanaw ko na yung Monte Maria na pupuntahan natin mula dito sa kinalalagyan natin. Tapos yung mismong tuktok na yun, ewan ko kung nakikita nyo, sa may tuktok may naglalagablab na apoy doon, no? Grabe, speed limit 40 lang daw yung kailangan nating takbuhin dito. Para tayo nasa ibang dimensyon, nasa ibang lugar, pero nasa Batangas City lang po tayo. Tignan nyo yung lugar, tuyong-tuyo. Pati yung mga bundok, dahil sa sobrang init at klima ngayon na tag-init, nagmimisulang kulay tsokolate o parang sunog-sunog yung mga kabundukan dito. Isa lang yan sa mga napakaraming oil companies na makikita at madadaanan nyo kung pupunta din kayo dito sa may Monte Maria. Ayan, no? At yung sinasabi ko sa inyo kaninang naglalagablab na apo, ito na. Ayan na yun mga kaapo. O, diba? Ewan ko kung kita sa camera natin, pero ayan, yung parang torch na yan sa may ibabaw. Ayan, may apoy na lumalabas. Ewan ko kung kita nyo ba sa camera, pero ayan, ang laki, no? Ang dami, ang galing. Ito yun, no? Nakakamangha naman tong mga lagayan ng krudo ng langis, oh. Ang laki. Ilang litro kaya yung kasya dyan? Talagang laki mga kapo. Ayan. Tapos pababa yung kalsada. Tapos ito na yung dagat, oh. Ayan. Meron ako dito nakikitang, ayan, kumakaliwa lahat sila dito. I love Batangas. Ito, kakaliwa tayo dito. Uy, yung ganda, oh. Tapos natatanaw na natin si, ayan, si Mama Mary, yung Monte Maria kung saan tayo pupunta. Yung kalsada na binabagtas natin ngayon, ayan, nasa tabi ng dalampasigan. Ang linaw ng tubig, oh. At blue. Ang ganda ng spot na to. Ang ganda ng mga pinagdadaanan natin. Ang linaw ng tubig. As napakasimple lang ng kalsada na to. Tingnan nyo yung tanawin. Yun ang Monte Maria. Tapos yung bundok nila dito.
Medyo natutuyo lang dahil mainit po talaga yung panahon, pero ang ganda niya tignan. Napakasarap niya titigan, lalong-lalo na kapag ka-personal nyo itong nakita. Hindi man aktual na nakikita ng ating camera yung mga nakikita natin dahil marami pong mga pagkakataon na ibang-iba yung mga kuha ng camera kaysa kuha ng mga mata. Ayan, dito tayo. Kakanan tayo dito. Ayan. Ayan yung kalsada na pinagdadaanan natin dito nasa Dalampasigan. Ang ganda, oh. Medyo maliit nga lang yung kalsadang pinagdadaanan natin dito. Tig isang lane lang po, kaya medyo makipot. Pero aspaltado naman. Kaya mag-iingat po kayo dito kung sakaling magagawi din at madadaanan nyo to dahil puro mga malalaking truck yung pwede nyong makasalubong. At ibig sabihin kapag may nakasalubong kayong mga truck, posible nga kumain to ng linya dahil malaki po yung turning point ng mga malalaking truck. Lalong-lalo na yung mga crude tanker. Kaya nagdadahan-dahan tayo ngayon sa ating destinasyon. Tingnan nyo, napaka-apayapa lang ng pinagdadaanan natin. May mga kabahayan na rin dito. At dahil mag-aalas 12 na ng tanghali, ay medyo mainit na at terik na yung araw. Sana pagdating natin dun sa ating destinasyon ay bukas at pwede tayo makapunta sa pinaka-viewing deck at syempre makapagpalipad para may pakita po namin sa inyo yung talagang tanawin at kung gaano kaganda yung destinasyon na pupuntahan natin ngayong araw. So hindi namin mapigilang gumilid dito sa may parte ng kalsadahan ay meron tayo ditong nadaan ng ice cream. So magpapalamig muna kaming tatlo ni Kapun ko. Kuya, magkano pong isang ganyan? 30 isa. Ano mga flavor po? Ube at cheese. Ube and cheese. Wow. Ayan, oh. Ayan, nandito tayo sa likuran ni Mama Mary. Ayan na yun, oh. Maahon tayo. Ahon kung ahon to. Grabe. Medyo tirik na yung araw. Time check, alas 12:35 ng tanghali. Ahon na to. Ahon kung ahon. Inside yan. Grabe. Welcome to Barangay Pagkilatan. Ito, kakanan na tayo dito sa may kalsada. May nakalagay dito, welcome to Monte Maria, Mountain of Salvation. Ayan. No food and beverage allowed. Dito tayo sa kanan. Meron ditong parang guardhouse. Tatanong natin. Good morning po. Magkano po? Bayad na po ngayon? Baka lang kuya, medyo nahirapan ako. Ito po, 10 piso. Para saan po ito? Sa parking. Thank you. Pwede na pong umakyat. So pagkatapos ng 10 pesos wala na po kami babayaran. Kung akyat po kayo sa viewing deck yun may... Meron pa. Sige, thank you po. Nagbayad tayo ng 10 piso para sa parking ng ating mga motor. Tingnan nyo yung tanawin, no? Umaakyat-akyat tayo. Nasa ating harapan na mga kapo. Approaching na tayo. Ito na yung tinatawag nilang Mother of all Asia.
Pagkatapos ng halos 1 oras na pagmumotor mula dun sa Manginhao proper, narating na natin itong tinatawag nilang Mother of all Asia. At mula dito ay susubukan nating tignan kung ano ang itsura ng mismong pinakamalaking estatwa ng Mama Mary mula dun sa loob. Dahil balita ko, hindi lang ito basta estatwa, kundi meron din tong mga simbahan at marami pang iba. So tara, pasukin na natin to. Dito naman sa parte ng Monte Maria, makikita nyo itong tinatawag nilang glass walk at makikita natin yung Hugis Crescent Moon dun sa may itaas at marami mga kableng nagkokonekta at sumusuporta sa mismong glass walk na ito. At sa mga susunod na buwan na taon, kapag natapos na itong gawin, sigurado akong magbibigay ito ng kakaibang adrenaline rush sa mga adventure seeker dahil sobrang nakakatakot daw at nakakalula. Lalong-lalo na kung mayroon kayong fear of height, ay medyo malulula daw kayo dito. Dahil nakapwesto po itong glasswalk na ito sa bangin at sa dagat. Ganun siya ka-promising sa mga susunod na buwan na taon. Kapag tuluyan na ito na ayos, siguradong pupuntahan to ng mga adventure seeker. Tapos pagkalagpas lamang na mismong glass walk, ay makikita nyo yung 1, 2, 3, 4, 5, 6 na mistulang mga cabins dito sa mismong Monte Maria. Hindi ko pa nakikitaan kung ano pa yung mismong plano ng mga nagmimistulang parang mga kwarto na ginagawa dito. Hindi ko alam kung hotels ba to, pahingahan, 6 na piraso ito. At dun sa dulo, patuloy pa rin itong inaayos at ginagawa. Hindi ko alam kung ano yung pinakaplano, pero yan, punong-puno ito ng glass. Tapos may balkonahe dun sa may kabilang parte. Marahil ito ay gagawing kwarto dito sa mismong Monte Maria. Ang ganda ng view, mahangin. Sa mga susunod na 5 o 10 taon, marami pang i-develop dito sa mismong Monte Maria. Bago natin puntahan yung overlooking dito, meron tayo ditong nakitang parang maliit na simbahan. Kung sakaling mabibisita nyo rin tong lugar na ito, so tara, bisitahin natin at pasukin natin kung anong itsura ng maliit na chapel. Bago tayo umakyat sa pinakatuktok ng viewing deck ng Monte Maria, meron ditong 3 palapag kung saan pwedeng manalangin yung mga mabibisita dito. At dahil nasa loob tayo ng maliit na chapel dito sa mismong ground floor ng Mother of all Asia, ay magbababa tayo ng boses. So dito pwede kayong manalangin dyan. And meron sila ditong altar para sa lahat ng mga mabibisita na mga turista dito. Kung gusto nila magdasal, meron sila dito. At para akyatin na yung pinaka-viewing deck ng Monte Maria, agad na kaming pumasok kasama si Capo Unico at si Sukimoto sa pinaka-entrance. Doon nagbayad kami ng tig 150 pesos para sa aming entrance fee. Pagkatapos ay sumakay na kami ng elevator. Ito lang kasi ang pinakamabilis na paraan para makapunta sa viewing deck. Mula sa ground floor, di naaabuti ng 5 minuto bago marating ang ika-17 palapag kung saan mismo tayo pupunta. Dito sa ika-17 palapag ng Mother of all Asia ay makikita nyo yung 180 degrees view ng tanawin. Ito ang
Monte Maria o Mother of All Asia, Tower of Peace na matatagpuan sa Barangay Pagkilatan, Batangas City. Ito ay inaalay kay Birheng Maria bilang simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa, hindi lang sa Asia, kundi pati sa buong mundo. Sa taas nitong 322 talampakan, nakatumbas ng 33 palapag na gusali, ito ay dineklarang pinakamataas na statwa ni Maria sa buong mundo. At sa kasalukuyan, ngayong taong 2024, pasok itong Monte Maria sa ika-9 na pwesto sa mga nagtataasang statwa sa buong mundo. Tinalo ng Monte Maria ang Christ the Redeemer ng bansang Brazil at Statue of Liberty sa bansang Estados Unidos. Gawa sa purong tanso ang muka at kamay ng Monte Maria. Nakakabilig pagmasdan kung paano ito maingat at mano-manong ginawa. Hindi biro ang taas nito dahil kung gagamit ka ng hagdanan ay pagdadaanan mo yung 420 steps paakyat at umaabot daw ng hanggang 24 na tonelada yung bigat ng muka at kamay na gawa sa tanso. Pag pinagsama, merong 12 bituin ang makikita sa mismong korona ng Monte Maria na sumisimbolo sa 12 apostoles ni Hesukristo. Dito makikita nyo yung parte ng Batangas. Ito yung Mabini. Ito naman yung Maricaban Island. At dun sa may harapan natin, ito naman yung Puerto Galera dun sa may Mindoro. Tapos dito sa may ating kaliwa, ito naman yung Villa Verde Island. So marami kayong makikita ditong view katulad nung glass walk na nakikita ninyan. So patuloy pa rin yung ginagawang pagsasaayos at construction. At sa mga susunod na buwan na taon ay pwede na natin itong subukan. So itong mismong dagat na nakikita nyo yan ay talagang dinadaanan ng mga barko na mula doon sa may Batangas City papunta sa iba't ibang mga probinsya at galing sa may ibang probinsya, dito din dadaan yung mga barko papunta doon sa may Batangas Port. Kaya imposibleng hindi nyo makita itong napakalaking estatwa ng Birheng Maria kapag dito kayo dumaan sa mismong Villa Verde Pass or sa may Villa Verde Strait papuntang Batangas City o palabas ng Batangas. Sa mga nagtatanong po, itong mismong Monte Maria o tinatawag sa Mother of All Asia, ito po yung pinakamalaking statwa ng Birheng Maria sa buong mundo. Akalain nyo yun? Meron palang mga dambuhalang proyekto at estruktura dito sa may Batangas. Unti-unti na tayo nakikipagsabayan sa mga kapitbahay nating mga bansa pagdating sa mga ganitong proyekto. Sa mga susunod na buwan at taon, pwede nang masubukan ng mga Pilipino yung tinatawag nilang Miracle Walk. Di ko man nasubukan dahil di pa tapos yung construction, pero ang sarap sabihin na meron tayong ganito sa Pilipinas. Kaya sigurado akong pag natapos to, maraming pupuntang mga turista mapaloob man o labas ng bansa.